Galing tayo ng Bulacan. Ngayon pupunta tayo sa Balanga. There will be a board meeting. Member tayo ng board ng isang kumpanya doon. So ngayon, let's go, let's go! Para each time na makikita yung mga outside positive day delivers, this is local shall be added unto you. Ang ibig sabihin mga tingnan. So second is to be wise para maging righteous. Start your journey on how to become rich. Thank you very much. Let's go, let's go. Alright, so papakita ko naman sa inyo paano upo sa board, anong role ng isang board member. So let's see, tara, dito tayo. From Bulacan. So, from Bulacan to Balanga. So ano ba yung word na actually isa siyang company na mayroon ng existing na, so ngayon they are planning to put up one parang branch or something like to that effect. It's a training company actually, so kinuha nila ako because siguro I'm a speaker on we can contribute sa kanilang advocacy sa gusto nilang mangyari sa company nila. So it's a training company sa Balanga. Ano ba yung bagong ginagawa ni Doc D ngayon? So aside from nag-speak tayo, business consultant, schools, and nag-vlog pa rin tayo, of course, dire-diretso yun. Ang latest natin actually, dalawa, as business consultant, so we have 4 companies na ako nang monitor natin. 2 schools and 2 companies sa Manila, Bulacan, dalawang Manila, sa Bulacan, and sa Pampanga. Okay? At ang bago natin ngayon ay it's a privilege na tayo ay kinuha board member ng isang training company. So dito yung sa Balanga, kaya nag-rush tayo from Bulacan, going here sa Balanga para makatin tayo ngayon 6:30 ang board meeting. So, yeah, it's another challenge to me kasi training company yon. So, ang target nila mag-train, seminars, and many more. So, nakakatuwa kasi napili tayo ng group. Actually, yung isa, owner siya ng IT company solution dito sa Bataan. So, they are planning to venture to another business. So, sa dami daw ng gustong maging board member, actually, 4 kami. 4 ba? Kasi gano'n. Isa tayo sa napili. Okay, thank you. So, yan yung isa natin gagawin ngayon. Basically, nakikita ko na, kasi meron na kami in place. So, ang nakikita kong magiging additional work ni Doc is conducting trainings and seminars talaga. Dito sa Bataan, sa iba't ibang bagay ng Pilipinas. Yan talaga tayo na nakalain. Kaya tinanggap ko agad eh. Okay, so tingnan natin ngayon what will happen sa board meeting natin. Okay? Kasi niregister na nila tayo dito. This is Ma'am Jill. Sa executive assistant sa Inspire. Ang bait eh. So ito na yung nakipakita. Naghanap pa siya ako ng assistant talaga. So someone na kasama ko. Kahit saan ako magpunta din, mag-edit, mag-upload. Delivers, gusto kong ma-meet nyo yung bago nating business partner ngayon. The president of Inspire, Sir Harold. Sorry, sir. Si Sir, di ba? Guwapo. Kala ko sir nung una kita na-meet John Lloyd. So, John Lloyd po nung nabugbog. Yeah, hindi naman sir. So, si Sir, parang na-meet nyo na siya sa YouTube ko. So, tama ba sir, IT Solution Company ba tayo? Business Management Solutions Company. Alright, so Business Management Solution Company. So, pareho nag-offer ng mga
systems. Automation po, consultancy. Yes, okay. Business development. Yeah, so actually yung iba natin mga delivers, marami nang nag-inquire. So pupuntahan namin sa Thursday ang Valenzuela, then next week naman ang science school sa Bulacan. So sa lahat ng mga business owners or may-ari na school, so if you want to automate everything, yeah, so we can help you sa Inspire. Okay? Alright, so tapos na yung board meeting. So maganda naman kasi so we'll be starting a company. So that means as a board member of the board, we own the company. Okay, so kasama tayo. So we are 5 that own the company. It's a training company nga, ang gaya ng nabanggit ko. So I am the ano tawag dito? Ano ba ako? Secretary. So maganda na-excite kasi it's, you know, again, may namit tayo na new people, network natin yan, so pwede yung, marami yung matutulong sa atin. And para siya sa akin, it's a new project na that will give me another inspiration. Though quite similar siya sa ginagawa natin, it's training kasi. Pero okay lang kasi dito naman yan sa Bataan, tayo naman papunta tayo ng Pampanga and Manila. Okay? So, simple lang ngayon, message ko sa mga delivers natin. So, if there's an opportunity, lahat ng kumakatok na opportunity sa inyo, go grab it. May mga lessons yan sa buhay natin. May mga changes sa buhay natin na mangyayari. So, lahat ng kaya nating i-accommodate, lalo yung mga 20s, 30s, yan. Huwag mahinayang sa, ano ba, ngayon, mahinayang ka sa time mo. Marami namang kapalit yan eh, di ba? So, just absorb and be open para sa ating mga mga sa buhay natin. And alam nyo ba ngayon, mga delivers, today is 8:20. Pero may isa pa tayong meeting dito sa Balanga. Papawagan natin siya. Ganon kabisi si Doc. From Bulacan kanina, so ngayon magkita tayo sa Starbucks na lang, no? Finally, we finished the day. Sa pauwi na tayo, hindi na kaya yung isang meeting. Sinintay ko pa, may katawagan pa tayo eh. May meeting tayo online. So, yun, that's it. So, delivers. See you next week.